Mga pangyayaring hindi mapaliwanag. Kaganapang nagpapatayo sa inyong balahibo. Di malilimutang mga pangyayari na tumatak sa ating isipan. Ito ang mga kwento ng Hiwaga. Ang kwentong ito ay umiikot kay Berto. Inulila ng kanyang amang nalulong sa sugal dahil sa biglang pagkawala ng kanyang asawa. Baon sa utang at hindi nakapagtapos sa pag-aaral. Sa dami ng problema at mga utang na naiwan ng tatay niya, dahil halos buong bayan yata ay nautangan na makapagsugal lang. At ang masakit pa nun, si Berto ang sinisingil ng mga ito. Ay, buhay nga naman. Sa lahat naman ng ipapamana niya, mga utang pa. Sa huling gabi ng lamay ng tatay ni Berto, dumalaw at nakiramay ang kababata niyang si Jobert. Ibang-iba na ang itsura nito at di nakilala ni Berto. Malayong malayo sa gusgusing itsura nito noon nung sila'y bata pa. Tila ngayon ay nakakaangat na sa buhay. Salamat sa pagpunta, bro. Wow naman, ibang-iba na ang dating mo ah. Parang binuhusan ka ng swerte. Condolence, pre. Ganun ba? Mukha bang mayaman? Mayaman naman talaga na. Wow! Oo, bro. Anong racket mo? Same lang, pre. Bumuhos ang swerte ko sa sugal. Kaya ito, hayahay na lang ang buhay. Nakakapagpundar sa negosyo. Kaya no need na akong magkasino. Aba, tingnan mo nga naman. Buti ka pa, swerte sa sugal. Hindi lahat ng tao swerte sa sugal, pre. Pero pwede kang gumawa ng sarili mong swerte. Kaya nga ako nandito para bigyan kita ng tip. Pasok to sa kalagayan mo ngayon. Ha? Ano yun? Pasok sa sitwasyon ko ngayon? Oo, pre. Ano mo bang last year lang? Namatayan din kami. Yung chewin ko. Pero yun din na nagdulot ng swerte sa akin. Swerte? Paano? May nakapagsabi kasi na maaari mong gamiting agimat yung daliri ng patay, pre. Pag kumuha ka ng isang daliri at dailin mo yun sa sugalan, hinding-hindi ka matatalo. Ha? Totoo ba yun? Daliri ng patay? Ako ang patunay niyan, bro. Wala akong talo sa sugal. Kahit anong laro na ipapanalo ko. Pero ito lang ang tandaan mo. Dapat mag-control ka. Kailangan mo ring maisolido. Sabi kasi sa akin, may susundo sa'yo pag inabuso mo tong papangyarihan na to. Nakauwi na ang kabarkada ni Berto. At siya na ngayon nag-iisip kung dapat niya nga bang sundin ang tip na binigay sa kanya. Ay, baon na ako sa utang. Wala pang pambayad sa enrollment si Junjun. Tay, ito na lang ang tulong na maibibigay mo sa akin. Gagawin ko ng payo ni Jobert para makaahon ako sa hirap. Oras na wala ng bisita sa burol ng kanyang ama, ginawa na niya ang kanyang plano at kumuha ng isang daliri. Matapos mailibing ang ama, tinuloy na ni Berto ang kanyang balak, ang gamitin ang daliri upang swertihin sa sugal. Araw-araw ay halos nanirahan na si Berto sa mga maliliit na pasugalan sa kanilang lugar. At doon, nagsimulang kumamal ng salapi. Tuloy-tuloy ang panalo ni Berto. Bumuhos ang kanyang swerte na tila di maubos. Ayos! Totoo nga! Di ako maghihirap na nito. Wala pang kapagod-pagod.
Walang tigil si Berto sa paggamit ng bagong agimat. Tila nalimutan na niya ang paalala ng kanyang kaibigan. Hindi niya nararamdaman na sa kanyang likod may isang kaluluwang nagdurusa, ang kanyang ama. Anak! Pagod na ako! Tama na! Woohoo! Panalo na naman ako! Wala nang tatalo sa akin! Sa bawat sigaw ni Berto ng kanyang pagkapanalo, naguhumiyaw na sa pagdurusa ang kaluluwa ng kanyang ama. Ibalik mo na! Ibalik mo na! Nawaglit na sa isip ni Berto ang paalala. Tuluyan na siyang nabulag sa salapi. Habang humihiyaw sa tuwa si Berto, ang kanyang ama ay patuloy na nagdurusa. Patuloy na pumapanaghoy sa sakit, agnanais na mamahinga sa kabilang buhay. Lumipas ang ilang buwan at patuloy ang panalo ni Berto sa sugal. Nag-uumapaw na sa salapi at tila hindi na alam kung saan gagastusin ang perang pinanalo niya. Sa patuloy na pagyaman ni Berto, hindi na siya sa maliliit na pasugalan pumupunta. Sa malalaking kasino na siya namamalagi. Dito na lamang napupunan ang kanyang kasakiman sa salapi. Isang gabi, isang misteryosong tao ang nakapansin kay Jobert. Tila interesadong makatapat ito sa isang laban. Tila may nais makuha. Ikaw ba si Berto? Interesado ka ba sa isang one-on-one na laban? No limit ang pusta. Walang kaba o takot ang mga mata na naghahamon kay Berto. Tila sigurado siya sa kanyang desisyon. Maupo ka! Wala nang gustong lumaban sa akin dito. Buti naman at may isang naglakas ng loob. No limit ba ka mo? Game ako. Siguraduhin mo lang na may pera kang pangtapat sa hamon mo. Oo naman. No limit. Ha? No limit ha? Ako na ba ang mag-set ng pusta? Kaya mo na ba ang 5 milyon? 5 milyon ha? Tila sinagad ni Berto ang kanyang taya. Tingin niya na wala pa ring makakatalo sa kanya. Isa lamang ang sagot ng misteryosong lalaki. Call! Sa unang bitaw ng mga baraha, tila parehong kampante ang magkatunggali. Ngunit, nang nagkalapagan na. Ha? Tabla? Paano nangyari to? Tila gulat na gulat si Berto. Di siya makapaniwala sa nangyari. Ngunit kita pa rin sa kanyang mga mata ang pagnanais na maipanalo ang napakalaking halaga. Patuloy pa rin ang kanyang pagkabulag sa salapi. Tuloy lang ang laban. All or nothing. Pagkatapos magkasundo sa pagtuloy ng laban, tila nabuhayan ng loob si Berto sa nakuhang baraha. Lingat sa kanyang kaalaman, ang kanyang ama ay patuloy na nagdurusa at nakikiusap na itigil na ang ginagawa niya. Anak! Tama na! Tama na! Sa isip ni Berto, wala nang makakatalo sa akin. Siguradong panalong-panalo ko. Bumalik na ang swerte.
mapapasa akin ang pinakamalaking jackpot. Sa huling sandali, biglang nagsalita ang misteryosong lalaki at tila may gustong sabihin. Nakikita ko na kampante ka na sa iyong baraha. Marahil ay pwede kang sumang-ayon sa aking karagdagang hamon. Ha? Sige ba? Ano yun? Dodoblein ko ang pot money pag natalo mo ako ngayon. Pero pag ako ang nanalo, may isang bagay lang akong kukunin sa'yo. Nagulat si Berto sa bagong proposisyon ng kanyang katunggali. Ngulit tila nabulag siya sa salaping makukuha at walang patumanggaling sumagot. Call! Sa yaman kong to, siguradong kahit ano pa yan, may bibigay ko sa'yo. Napangiti lamang ang misteryosong lalaki sa sagot ni Berto at tila tinanggap ang kanyang sagot. Siguraduhin mo lang na handa kang doble ng perang makukuha ko, ha? Ito na siguro ang pinakamaling desisyon mo sa buhay. Ngiti lamang ang sinagot ng misteryosong lalaki sa binitawang salita ni Berto. Nang panahon na ang magkaalapagan ng baraha. Straight! Ito ang baraha ko ngayon. Tingnan natin ang baraha mo. Siguradong panalo ko nito dahil sa daliri ng aking tatay. Kahit straight lang to. Tila buo ang loob ni Berto sa barahang nakuha niya. Sa isip niya ay tumalab na ang kanyang agimat at walang makakatalo sa kanyang hawak. Walang imik ang misteryosong lalaki at tila napangiti lamang. Nilapag na ng misteryosong lalaki ang kanyang baraha. Sumambulat ang malagim na katotohanan. Full house. 3 palakol na 7 para sa'yo. Mukhang nasa akin ang swerte ngayon, kaibigan. Handa ka na ba? Ha? Imposible! Alam kong wala lang tatalo sa akin dapat dito. Walang makakatalo sa akin. Galit at pasigaw ang binitawang salita ni Berto. Pinangahawakan niya ang kapangyarihan ng daliri ng yumaong ama. Biglang nagsalita ang misteryosong lalaki. Wala kang talo? Bakit? Anong pinangahawakan mo at tila sigurado ka sa iyong swerte? Sa tingin mo ba, ikaw lang ang may ganitong kapalaran? Halos naging bato sa takot si Berto nang makita niya ang isang kahong daliri na nilapag ng kanyang katunggali. Tapos nun, nagpakita na rin ang totoong anyo ng misteryosong lalaki. Siya pala, si Kamatayan. Oras na para ikubra ko ang aking panalo. Isa lamang ang kukunin ko. Ang iyong kaluluwa. Hindi! Hindi! Wag! Wag! Ah! Laging tandaan, ang pagyaman sa masamang paraan ay laging matatapos sa kapahamakan. Huwag mabulag sa sariling kasakiman. Hanggang sa susunod na hiwaga.